Fit the aircon win. Wow! Wow! Doon magba mga TV min kakabsat. Wow! Naimbag nga rabi tayo manin kakabsat. Sa tatangal daw ket na i-deliveran dagiti appliances nga ginatang tayo, idi na minsan nga aldaw. Deliver dan dagiti paglutuan tayo, oven, aircon, and TV. Shout out din kay sir na nag-deliver iti appliances tayo ti balay. Sobrang nga nagsisingpit da kakabsat. Shout out din po sa staff ng Adesa Ilagan branch. Dagiti kahit nagagumatang ti appliances kakabsat ket padasin nyo ti mapanja Adesa. Sobrang nga nagpipintas dagiti appliances nga magatang ijay kakabsat. So ayan, is-assemble dagaro din kakabsat tay TV, dinidemo dan, and then sulit talaga ti gumatang ijay kakabsat at the free na nga rice cooker. Bayat nga paglutuan. Tas tamet sumarunumit ti aircon tayon kakabsat nga install daratang aldaw. Shout out din po kila sir na nagkabit ng ating aircon. Ang pangalan po ng kanilang service ay Appletronics Service. Shout out po sa lahat ng mga staff dyan sa Appletronics. Sobrang nga nagpartak ti serbisyo da kakabsat ken napintas. At ipagamok gamin kakabsat ket tuno na minsan pay nga aldaw ta kaalam mi lang idi na minsan da ti aircon ket addadan. Ay kakabsat sa mga fit the aircon win. Wow! Kasanog on? Magpapaus naman nun. Ignorante ko na. Nanto manay na nga balit agpay-pay sumot na first time ta makain ko. Tutanga magsat po dasin kayo on. Ala, nagsilaw. Nagsilaw. Wow! Wow! Puna ka lang langis. Kailangan sa din jacket. Ano jacket mo ta? Alam. Paglamis. Lagoy uni. Abay, gunone. Abay. First time tagamin nga mag-aircon ti kwarto. Ignorante ko na ganito. Wow! Wow, naglami eh. Itakalatan. Wow! Itakalatan. Aircon mo. So, naglagsaktir, nakakabsat nga makagatan ti kasto yung appliances. Kita niya ni isang mangpede, nakakabit na lang kakabsat. Pangarap lang dati natupad na ngayon. Biga! At parang nagkami nga girl ko nga kakabsat. Kita niya nagpa-pause kami man eh. Ay, maray bagada na ignorante. Kag pwede suma. Sumit talaga. Basta talaga tirik na te first time. Ngayon, siyempre naragsak ka ta. Tatam lang mo padasan dagiti nga mambanag. Ngayon, di ba? Nya! At malam-lamay. Sino? Nakigta. Alam mo na. Tatakabsatan lang nga dito. Itatasong mangpit pa jay. Electric burner rin. Kasano ba ito jay? Kasano nga tagluto jay? Basta na i-demo kayo kakabsat. Baka nang tamuninang. For first time. Di ba nga ta-aircon? Baka dito ti Gismail. Tatami kakabsat. Ipakitak mit kang ngayon. Di ko hindi paglutuan na may gato. Tatami kakabsat. Ipakitak mit kang ngayon. Wow! Padasin tayo kakabsat nga. Yung jidati, pakitang palang jidati. O, jidati kakabsat na yung paglutuan. May nakita nyo na nagdunguritin talaga po. Pero nagbayag ata, nagbayag. Ate, may kakabsat. Padasin tayo. Ayan. Open mo gasulan? When that time mo kanyam. No kano ati kanto pindutin din so that time. No click, nangig mo ajay. Kasta da isa, mabali mo nga pakapsot. Ayan. Mabali mo pigsa. Ano ba tayo? Maklik ata. Ati mig na eh. Ati ti baba na, subit ti pag-oven mo da kaya mo nga electron kasi siya nakabsat. Pagdadamo kami so nga i-demo me. Ayan meron siyang light. Ay, mabaling ka na mapudutan na. Ay, namalamin na, mabalin na tanay. Kinog ka siya kalagit din, mabalay. Kukuta lang tanay ka siya na ko. Ada pag oven na nakakabsat, mabaling ka mag-bake. Naglalo ni Cherry. Naglalo ni Cherry. Kikuha na lang nagluto ti bake. Ano? Bacon. Bake mac. Kasano nga no, glitch yung tan, mabalinayin? Mabalinayin. Ay, tago-agatang siyuksugan? Wow! Sumatang kalaman mo kin. Swak na. Wow! Ang ganda. Anong masaya ka? Siyempre, ngayon lang ako nakaranas ng mga ganyan. Mga ganyan. Naglasarap sa buhay. Meron pa. Tapay siya! Ayun, hindi pa kita! Doon, mga TV, may kakabsat! Wow! Samsung! 50 inches! Makabuya ka nimit lang, dagiti paborito mga movies! Netflix! YouTube! Wow! Tumitirip na nga talaga. So, yun lang kakabsat.
Thank you sa panonood.